beef, sliced beef, light soy sauce, dark soy sauce, mustard soy sauce, sesame oil, mirin, harina or cornstarch, teaspoon, and 1 of sugar, 1.5 teaspoon. Marinade. Cheese. Okay. Simulating ang fried beef noodle. Isa natin ang onion. Ito na, may natuloy. Ha? Pwede na. Kaya pag doon natutulog, kasi may malakas na rin. Natin. Guys, pwede na mushroom. I-set aside po muna natin kasi fry natin yung beef. Okay. Po yung beef. Add na natin ang udon. Then yung natirang sauce sa marinade.
Yan po, mga kasadsad. Luto na po ang ating fried beef udon.